Hello everyone! Good evening and welcome back to my YouTube channel. So this is me, Manang Jesay, and into this video guys, ituturo ko naman sa inyo kung paano palakasin ang speaker ng ating cellphone. Pero bago ang lahat guys, please consider subscribing to my YouTube channel para naman updated ka sa mga bago kong videos. Alright guys, so before we proceed, isa-shoutout muna natin yung nagpa-shoutout dito sa ating na-upload na video last nakalimutan ko kung so ito na guys. So shoutout to Jonathan Dognidon. Alright, i-on muna natin yung natin. So, shout out Raquel Petrola, GV Moyano, Vincent Acosta, Crystal Aquino, and Marilo Ayunting, Angel Dasi. Shout out Mitis Mendoza. So, correct me if I'm wrong how to spell your name, guys. So, ayan. So, shout out to Amador Adrian. Shout out to Play Games. Shout out again to Michael Cavizas. Shout out to Beverly Britannico. Thank you for commenting here. So, ayan. This is my solid subscriber. Alright, so shoutout Sova Kathleen Joy F. Shoutout John Vincent Saino, Imelda Digoyo, Nino Delgado, Prince Anichi, Samantha Cordes, Kurt M. Guy. Hello po. Shoutout to Danilo Brianis. Shoutout to John Merrill Lacorte. Mary Chris China Rosales. Hello. Hello to Rodel Valdua, Velas Gamer. Shout out also to Walnut Tingal and to Royce Aguiles. Ayan. Tata Katiel. Mary Gliss or Mary Glice Pasaol. Shout out to Sen. Shout out to Dan Baisa. Shout out to Rizela Ravis. Love Marciano. Adrian Amador. Alright, so ito po ang nag-comment sa ating video na features not available Vivo Y15s. So, thank you for, subscribing to my YouTube channel and commenting here also. So, ayun guys. Thank you so much for supporting on my, my YouTube channel. And I hope patuloy pa rin kayong sumuporta sa akin. Thank you. So hello guys. Balik naman tayo sa ating tutorial. So, here. So, yung tutorial natin is paano palakasin ang speaker sa ating cellphone. So, ayan po dito sa ating search engine sa Play Store. Dito. So, just type volume booster. Ayan. So, search. So, dito guys, makita natin yung mga apps na pwede natin i-download. So, itong naka-orange na speaker. Here. Ito. So, click lang po. Ayan. So, install lang. And then, kapag na-install na siya, just open. So, sa akin guys, naka-install na po sa akin. So, i-open ko na siya. Alright.
So, dito guys, at the left side, so makita natin yung settings. Alright, dito. So, just click. Ayan po, so, just click settings. Dito sa gitna. Ayan. Settings. So, makita natin dito guys, yung sa settings na boost on both. So, i-check lang natin. Ayan. So, show volume control, i-check. Then, non-uniform boost. Just check. So, i-check natin yan lahat. Ayan po. So, balik po tayo dito. I-back lang natin guys. So, makikita natin dito yung volume. So, dito, pwede nating i-full if gusto natin ng malakas yung ano niya guys, volume sa ating cellphone. So, pwede din ganyan. Depende po sa inyo guys. So, i-ano na natin guys. Example na natin. So, punta po tayo sa ating music. So, para hindi po tayo ma-copyright. So, mamili po tayo ng walang copyright na music. So, ito po tayo. Wait muna. Namili lang ako guys. Para hindi naman tayo ma-copyright. Sayang naman. Diba? Alright. Waiting. So, ito na lang guys. Stellar Wind, I mean. So, Unicorn Heads. So, i-click natin. So, yung volume niya. Ayan po. So, punta po tayo sa ating volume booster. So, dito po guys, makikita natin yung boost at yung volume. So, for example, gusto mo malakas. So, need natin yung i-boost. So, just boost guys. Ayan po. So, nakadepende po yan sa inyo guys kung ilang percent po gusto nyo. So, meron dito guys, makikita natin. So, hanggang 100%. So, ganyan. Pwede din ganyan. Pwede natin i-post. Pwede din dito. Post malakas. Gusto mo malakas. So, naka-ano po yung guys, volume. Naka-follow po yung volume ko. So, ganyan lang kadali at kasimple guys. So, i-stop natin or hinaan natin yung volume. So, for example guys, kapag na-boost na yung volume nyo, so, ito yung makita nyo guys. So, ayan. Naka-level 1 lang po siya sa volume. Tapos, ang lakas na. So, second volume. Ayan. Hanggang sa lumakas yung volume ng speaker niya sa cellphone. Ayan po, naka-follow yan. Ayan, so balik natin. So, yun lang guys sa video na to. I hope you like it sa video. Give a thumbs up if you like it sa video. And don't forget to subscribe on my YouTube channel para naman updated ka sa mga susunod ko na video. Thank you so much and God bless.